Dear love, may ituturing bang pag-ibig kung sa kada problema, maliit man o malaki, ay puro break ang nakikitang solusyon ng girlfriend ko? Mag-iisang taon pa lamang kaming magkarelasyon ni Kay. Hindi ko alam kung dahil ba ito sa age gap namin, dahil siya ay 19 years old at ako naman ay 22. Minsan iniisip ko na baka dahil sa hindi pa siya ganun ka-matured. Pero kada ginagawa niya yun sa akin, ay hindi ito nagkakaroon ng magandang epekto. Kay, pansinin mo naman ako. Sorry na. Busy lang din ako sa school. Hindi ko na malaya na mansarin natin kahapon. Kaya hindi kita napuntahan dito kaagad. Eto may dala akong bulaklak sa tsokolate para sa'yo. Please, tanggapin mo na at huwag ka na magtampo. Ewan ko sa'yo. Mas mabuti pa sigurong mag-break na lang tayo. Total hindi mo naman naaalala yung monstery natin. Baka itong breakup natin na to, mas maalala mo pa. Hoy, Kay, anong break? Makikipag-break ka na naman. Bakit ba ito ang lagi mong solusyon? Bakit ang dali lang sa'yo nabitawan yung salitang ito? Mas marami pa sigurong times na sinabi mong mag-break na tayo kaysa marinig ko yung I love you mo. Paano ba naman kasi? Wala ka nang ginawang tama. Parati mo kung gusto na lang na inisin ang inisin. Ilang beses na nating napag-awayan, napag-usapan pero uulitin mo pa rin. Napakasimple lang naman siguro na tandaan mo man lang yung monstery natin. Pero palagi mo na lang kinakalimutan. Hindi naman sa kinakalimutan. Busy lang din naman ako sa school kagaya mo. Kay, please. Alam mo naman na mahal kita. At hindi kita matitiis. Patawarin mo na ako, please. Ngiti na yan. Ang ganda-ganda talaga ng girlfriend kong masungit, oh. Smile ka na. Hindi bagay sa'yo ang nakasimangot. Huwag na tayo mag-break, ha? Ewan ko sa'yo. Ano, bati na tayo? Ganda-ganda talaga ng girlfriend ko. Oo na, pati na. Basta wag mo nang uulitin ha. Oo, basta tandaan mo rin na hindi ako perpekto. Pero babawi ako palagi, okay? Saka Kay, pwede bang wag mo laging banggitin na mag-break na tayo? Kasi hindi ko gustong naririnig yun eh. Kung hindi mo naman pala gustong marinig yun, umayos ka. Ito talaga napakataray. Okay, bati na tayo ha. I love you. Okay, love you too. Hello, Kay? Anong hello ka dyan? Nasaan ka na? Anong oras na? Ay, naku, sorry. Oo nga pala. Sorry, kagigising ko lang. Bigyan mo ako ng 20 minutes, please. Ano naman yan, Jeremy? Hindi ba uso sa'yo yung alarm? Kanina pa ako nakagayak dito pero ikaw tutulog-tulog lang pala. Ba kaya pala hindi mo sinasagot yung mga chats ko? Panigurado, nagpuyat ka na naman kagabi, kakalaro mo ng mobile games. Uy, Kay, hindi ah. Promise, gumawa ako ng plates kagabi. Ano ka ba? Anong mobile games? Nakatulog lang ako habang gumagawa ng plates kaya hindi ako nakapag-alarm. Sorry talaga. Eto, gagayak na ako. Hintayin mo ako at susunduin kita dyan, ha? Ewan ko sa'yo. Naku, nakagalit na naman yung girlfriend ko. Baka mamaya na naman ito, makipag-break na naman. Bilisan ko nga. Kay, sorry na. Hindi mo pa rin ba ako papansinin? Kasi nakakainis ka na eh. Lagi ka na lang bang nakakalimot? Hindi ka ba talaga sanay makiramdam? I'm sorry. Pero sana ako rin. Isipin mo rin ako na hindi perpekto. Kahit naman nagkakamali ako, pinipilit ko naman bumawi, diba? Mahal kita. At gusto ko rin naman na maiparamdam sa'yo na priority kita. Pero ang hirap lang kasi dahil meron din naman ako mga personal na bagay na kailangan kong gawin. Kagaya na lang ng pag-aaral ko. Hindi ko rin naman pwedeng hindi din yung gawing prioridad. Di ba ipinakita ko naman sa'yo yung pruweba na gumawa talaga ako ng plates kagabi? Okay, gusto ko rin namang maging best boyfriend. Pero sana maintindihan mo na may mga times na hindi ko kayang gawin lahat. Pero hindi ibig sabihin nun na hindi na kita mahal. Palagi ka na lang bang gagawa ng dahilan at palusot? Hindi naman palusot to eh. Ito yung totoo.
I'm sorry. Saka please, huwag mo naman sana... Break na tayo. Ayun ang habang sinasabi ko eh. Ito na naman yung break-up card. Ito lagi ang gusto mong solusyon sa pagkakamali ko. Kasi ito lang din naman na nakikita akong solusyon. Kasi nakakapagod. Kasi nakakainis. Kasi ang dami mong mga dahilan. Pagkakamali at asar na ako. Kasi bumawi ka, iwanan na lang kita. Ayun na nga eh. Kahit anong pilit kong gawin naman yung makakaya ko. Bumawi, humingi ng tawad, paulit-ulit mo pa rin binabanggit. Paulit-ulit na ito ang solusyon mo. Dahil basta alam mong hindi kita kayang iwan, kaya ganito yung gusto mo? Ang dali lang sa'yo na iwan ako. At ang dali lang sa'yo na i-disappoint ako. Hirap mong i-please, Kay. Ikaw, wala kang isang salita. Kaya ang mabuti pa, maghiwalay na tayo. Oh, iniiyak-iyak mo dyan. Dapat nga masaya ka. Kasi kung talagang ayaw mong mawala ako sa'yo, hindi ka gumagawa ng mga ikinakainis o ikinakagalit ko. Puro na lang kasi yung mga pagkakamali at pagkukulang ko yung nakikita mo. Pero kahit kailan hindi mo man lang ako ma-appreciate. Anong hindi ma-appreciate? Puro ka naman talaga mali. Tignan mo. Di mo nga maalala yung mga bagay na ginagawa ko para sa'yo. Eh ikaw, hindi mo maalala yung mga simpleng bagay na kailangan mong gawin. Kaya tama lang na itigil na to. Tama lang na mag-break na tayo. Ayoko na. Tapos na. Wala nang balikan to. Iwan na nga kita dyan. Para akong batang kawawang umiiyak habang lumalakad palayo si Kay. Sakit lang sa pakiramdam na hindi niya maalala ang mga bagay na ginagawa ko sa kanya. Ang paghatid sundo ko sa kanya sa school, ang pagbibigay ko ng bulaklak at tsokolate sa kanya buwan-buwan, ang i-date siya sa tuwing may free time. Alam ko na sasabihin ng iba na dapat ko lang nagawin yun bilang boyfriend niya. Pero ang sakit kasi na palagi ko na lang maririnig yung break na tayo. Na parang ang dali lang talaga akong iwan. Kung gaano ako maingat sa mga binibitawan kong salita sa girlfriend ko, ay siya namang dali lamang sa kanya nabitawan ng mga masasakit na salita. Ilang linggo din akong umiiyak at nagpo-focus na lang sa aking pag-aaral. Dahil hindi rin biro ang mga projects na nakaatang sa akin. Hanggang sa isang araw, Hi. oh, anong ginagawa mo dito? Bakit hindi ka malang nagpasabi na pupunta ka? Sorry. Sabi kasi ng mama mo, dumiretso na lang daw ako dito sa kwarto mo. Mukhang busy ka. Oo, marami akong projects. Tama siguro yung desisyon mo na makipag-break sa akin. Kasi hindi talaga kita maasikaso. Ikaw naman? Hindi mo ba ako na-miss? Na-miss? Oh, na-miss mo naman pala ako eh. Anong naarte-arte mo dyan? Hindi naman ako nag-iinarte eh. Para kasing ang turing mo lang sa akin, gamit na pwede mong iwan at balikan kung kailan mo gusto. May damdamin na rin naman ako, Kay. Nasasaktan ako. Sorry na po. Ano ba kasing ginagawa mo dito? Nandito ako para mag-sorry. Saka, pakipagbalikan. Kung gusto mo. Pero kung ayaw mo, edi wag. Tignan mo nga. Ganyan ka ba kapag makikipag-ayos? Siyempre, ayoko namang ipilit yung sarili ko sa'yo, no? Pag-isipan mo munang mabuti kung gusto mo ba talaga ako. Kasi yung pakikipagrelasyon, hindi yun biro. Commitment yun, Kay. Hindi yung kapag naisipan mo lang na makipag-break, makikipag-break ka. Tapos kapag naisipan mong bumalik kahit kailan mo gusto, babalik ka. Hindi ito laro, ha? Hindi na nga ako makikipag-break. Promise! Hindi ka na nga makikipag-break. Pero paano naman ako? Gusto ko kasi muna ng kapayapaan sa ngayon. Saka, ayoko ng relasyon na nababalot ako ng takot. Yung pakiramdam na nakakatakot magkamali kasi kahit anong gawin ko na hindi mo magugustuhan, break agad ang solusyon. So, ibig sabihin, ayaw mo nang makipagbalikan sa akin? Ganun ba? Oo, I'm sorry. Pero mas nangingibabaw na sa akin yung takot. Kasi yung pagmamahal ko sa'yo. Ayaw ko naman kasi na araw-araw na kailangan kong mag-isip kung tayo pa ba sa mga susunod na araw. Okay. Sige. Aalis na ako. At
least ngayon, alam ko na wala ka talagang balak na ayusin yung sa atin at sarili mo lang yung iniisip mo. Hindi ka naman kasi matatakot ng ganun kung wala ka namang ginagawang mali. Tignan mo nga. Ganyan ka ba makipag-ayos? Mas importante na talaga sa akin na payapa ang isip ko kaysa kasama kita. O sige, bye. Huwag kang makikipagbalikan ha. Okay. Mag-iingat ka pag-uwi. Inaamin ko, gustong-gusto kong makipagbalikan kay Kay noong araw na yon. Pero mas pinangunahan na ako ng takot na baka makipagbreak na naman siya ng paulit-ulit. Ika nga nila, huwag kang susuko kapag mahal mo ang isang tao. Pero masisisi mo ba ako na parati na lamang akong nasasaktan sa tuwing ako ay kanyang iniiwan? Mas gugustuhin ko na lamang na mag-isa kesa nasa isang relasyon na punong-puno ako ng takot kesa sa pag-asa. Hindi na ako inabala pa ni Kay. Wala na siyang kamusta. Blinak na rin niya ako sa lahat ng social media at ayaw ko na rin makibalita pa. Paswerte na nga lang kung mas naging busy ako ngayon sa aking pag-aaral. Kasi kahit papaano, ay ako ay nalilibang. Dinagdagan ko rin ang aking mga pinagkakaabalahan. Nagsimula ako sa pagbibisikleta at na-enjoy ko naman. Duwag na kong duwag, pero mas gugustuhin ko na ito kaysa araw-araw na nag-aalinlangan sa akin ang babaeng mahal ko ng totoo. Grabe, Jeremy. Nakakapagod pero ang saya ha. Ang init lang masyado kaya sobrang hirap na hirap akong magbike. Mabuti na nga lang, Lori, at may nakita tayong malapit na tindahan. Naubusan na ako ng tubig kakainom. Nakakapagod pero ang saya. O paano? Sama ka ba ulit sa Sabado? Saan naman tayo? Sa DRT naman daw. Ano? Kaya? Nakakatakot yan ha, pero sige, G. Uy, hindi yan. Ano ka ba? Basta, check mo munang maigi yung bike mo ha. Mainam nang sigurado ka. Medyo matarik kasi dun sa DRT, di ba? Tapos mag-iihaw daw tayo ng liempo. Tapos puntahan daw natin yung Verdivia Falls. Naku, nakaka-excite. Sige, sasama ako. Mukhang mag-e-enjoy nga tayo dyan. Lori, thank you sa pagsama sa akin ha. Sobrang saya ko na nakasama ako sa inyo. Ang saya pala talaga ng ganitong hobby. Ano ka ba? Wala yun. Basta kapag free ka ha, pwedeng-pwede kang sumama sa amin. Tsaka, promise, nakakaaliw talaga to. Ang kalaban nga lang natin, syempre, yung init. Jeremy, pwede ba akong magtanong ng personal question? Oo naman. Ano yun? Gusto ko lang sanang itanong kung single ka ba? Oo. Single ako. Nice! Sige, single ka pala. Bakit? Bakit ka nakangiti dyan? Wala lang. Ano ka ba? Pwede rin ba akong magtanong? Oo naman. Magtanong ka lang. Single ka rin ba? Ay, pinag-isipan. Oo, single din ako. Kapag free ka ha, pwede ba tayong kumain sa labas o mamasyal? Yung tayong dalawa lang? Marami kasi akong gustong malaman tungkol sa'yo. Oo naman. Pwedeng-pwede. Basta kapag free time ka, sabihan mo ako. Ayos! Gusto ko kasi na mas maging mapalapit pa sana sa'yo. Thank you, Jeremy, sa pagbibigay ng chance. Wala nga naman. See you soon. See you! Sige, una na ako ha. Ingat ka! Ingat! Dear Love, masaya ako na nagkaroon ako ng mga bagong kaibigan. At tumaapaw rin ang aking kilig. Nangyayain ako ni Lori na lumabas dahil inaamin ko na crush ko siya. Sa ngayon ay masasabi kong binabalot pa rin ako ng takot sa pakikipagrelasyon. Pero masaya akong nagsisimula kaming mas mapalapit sa isa't isa. At hinihiling ko na kung dumating man ang panahon na maging kami balang araw,
at magkaroon ng hindi pagkakaunawaan. Sana hindi si Lori ang tipo ng babaeng kapag may problema ay break ang solusyon.